sad ko gayod. Sugo ko ni ma'am accountant. Lagot ko. Bago na ba dyan kong himasa? Kaya nimaho kong kusina ganina, no? Karon, nimaho na pagkukusina. Macaroni. Yang order kay macaroni. Macaroni in white sauce. Amen. Jadi kanyang paspasan kayo malansa pa ba ako. Mga ani tulo o pat malansoon. Kailan na lang ako sila luto. Didaghan na lang ako. Kaya para mamata tuon niya. Ngaon lang na sila. Ganin na. Kining man akong giluto. Wala pa ni kaon ng hari. Wala pa ni kaon. Hi! Happy cooking! Siya yung mga spices. Ako na yung butangan. So, muna ako ibutang guys. Ibutangan na ako ni siya. Tapos ang bata, naunong katuig, nag-order of patatas. French fries. So, pag naman nagluto tag French fries. So, ito na yung ating French fries. Chicken ito, chicken. Sa dakong kaldero. Sa dakong kaldero guys. Para mix na po siya ang sauce. So this is it. Our creamy sauce is now set. Chicken, breast chicken, pino-pino ni Ruby. Tapos, ito ang mga choba-choba, cream. Dito na nga po ng cream. Dito na po ang prinsesa. Okay. Siyempre, ato ang tilawan kung unsay lasa. Lami. Good. Karon magbuhat ang French fries. French fries ordered by the king.